Samantala, dito ulit po sa Dagupan City, tiniyak po ang kahandaan para sa Ligtas Eskwela 2026 sa panahon ng tag-ulan. Para sa detalye kasama natin, Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Nakahanda ng Dagupan City para sa Ligtas Eskwela 2026, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Sa lokal na pamahalaan, kabilang sa mga pangunahing apektado ng masamang panahon ang mga estudyante, lalo na ang mga bumabiyahe araw-araw patungo sa kanilang mga paaralan. Dahil dito isinasaayos at kinukumpuni na ang mga infrastruktura sa mga pampublikong paaralan sa lungsod para paghandaan ang tag-ulan at mapabuti ang learning environment ng mga mag-aral. Sa panayam ng IFM News Dagupan, sinabi ng pamahalaang lungsod na kabilang sa mga pinaghahandaan ng posibleng epekto ng malalakas na hangin at pagbaha sa mga pangunahing lansangan, pati na rin ang pagkukumpuni ng mga tawiran at daanan ng mga estudyanteng mula sa mga lugar na malapit sa ilog. Meron kami i-distribute na more than 2,000 raincoats for the children traveling from the island barangays to dito sa inner land kasi ayaw namin mabasa sila sa daan, and then meron tayong motorboat na nagdadala po sa kanila. Kaugnay nito, nagpaalala rin ng lokal na pamahalaan katuwang ang City Health Office sa publiko na maging maingat at magsagawa ng mga hakbang laban sa dengue, lalo na ngayong buwan kung kailan tumataas ang panganib ng mga naturang sakit kasabay ng tag-ulan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.